Ya, punta ko na Gaspi. Kaya? Sino takbo kaya na? Ha? Takbo. Parang niririban niya ata yung babae doon ngayon sa bahay. Bakit? Kasi kachat ko yung pamangkin niya. Pupunta nga si Kiko sa Sorsogon daw. Ano daw sa... Kung sabi ko kanina, pupunta ako mamaya dyan. Uuwi ako dyan. Sabi pa ni pamangkin niya. Pupunta daw sa relocation. Oo, ito. Tapos? Tapos, maya-maya, sabi ng pamangkin, alis daw. Sabi ko, basta uwi ako doon kasi para malaman. Sabi ko, papunta na doon sa Sorsogon, si Fabi, pinakay na doon. Pay-pay-pay na. Doon niya, nagre-riban niya. Kaya? Ang random na. Sigurado mo yan dyan. Baba ka, wala lang. Okay. Gamit ng pamangkin niya yung cellphone ko na babasa ko yung mga. Wow! Baka natin kinikita ito sa amin. Pupunta doon lang ako pupunta. Alam mo na ba yan? Alam na dito na pupunta ka? Sige, ito. Pero baka mamaya ang mangyari sa'yo. Hindi. Ano? Dito ka na lang muna. Hindi mo baka hindi ba sabi ko ulit? Diba? Kaya, ito kasi lang. Baka bukas.